Basa pa siya. Hello beautiful people! Welcome back to my YouTube channel! And today's video po, ayan, as you can see, ang gulo po ng table. Ayan. Ang gulo ng mesa, mga besh. At meron ako ditong mga pants na plain. Ayan. Madami akong plain na pants. I got bored, so napag-isipan kong DIY pants painting. Ano ba yun? Oh yeah! Basta ganun. Naisipan ko lang. 1, 2, 3, 4, 5. So I have 5 pants here. Mga ganito version ng pants ko. Ayan. Mga ano siya? Mga ripped jeans. Ayan. Don't rip my heart, just rip my jeans. What? Tama ba? Wale. What? Ayan. Rip my jeans, not my heart. Oh yeah! Basta yun na yun. Ayan. Mga ripped jeans to. Ito hindi. Hindi ata to ripped jeans. Ayan. Hindi siya. Tapos ito, ripped jeans din. Ayan. Mahilig ako sa ripped jeans. Tapos, ano siya? Hal-hal siya. Hindi siya dikit sa balat. Kasi parang feeling ko hindi ako nakakahinga pag dikit sa balat yung pants. Ayan. Oh yeah! Mga hal-hal yan. Tama ba yung Tagalog po? Hal-hal. Ayan. So, actually, kanina po, hindi na ako makapaghintay. Hindi ko na siya na-vlog. So, kasi super bored ako. So, nung hapon, nag-paint na ako. Ayan. Kung nakikita nyo. Sunset and sunrise. Ayan. Ewan ko lang kung makikita ba sa camera. Isi-focus ko. Ayan. Wow. I love sea. So, yan. Ginawa ko na siya. Dito naman sa harap, ayan. Itatry ko naman sa harap kung ano yung i-design ko. Actually, hindi ko to siya matatapos sa isang vlog. So, comment down below kung ano yung gusto nyong i-paint ko dito. Kung ano yung gusto nyong ilagay ko dito sa mga pants. Ayan. Pero ito muna, ayan, i-resume ko to. Mapipaint ako dito. So, iset aside ko muna to. Ayan. Before that, gusto kong ipaalam sa inyo kung ano yung ginamit ko. Kung ano yung mga gagamitin ko. So, I have a palette. Ayan. Dito ko siya imi-mix yung pinta. So, tapos, meron ako dito different kind of brush. Ayan. May maliliit, may mga pointed. Ayan. Ito, ayan. Fan brush. Fan brush. Tama ba ito? Fan brush. Para po makeup din. What? Tapos, may mga palette knife din ako. Ayan, may mga knife tayo. Ay, hindi pala ito. Ito lang pala. Oh no! Ayan. Ay! Ay! Ayan, may mga palette knife tayo dito. Ayan, mga gamit na din to. 2 years ago, ata, nahilig ako mag-paint. Ayan. Tapos meron ako dito, nilagyan mo siya ng tubig dito. Ayan. Tapos piga-pigain mo yung tubig lumalabas dyan, dito. Ayan. Tapos, ayan, mga brush. Mga brush. Ayan, mga brush. Ayan. Tapos, meron ako ditong clear water. Ayan. Importante ito kasi hugasan natin ang mga brushes natin. Ayan. Dalawa yung plain water ko. Kasi, di ba, minsan, pag sobrang makulay na talaga, kailangan natin ng clear water. Ayan. And, tapos, meron ako dito mga, ayan, mga mga pang art, mga, alam niyo na, yan, mga, like, pencil pen, color pen, and everything. Kung hindi natin yung kailangan, nalagay ko lang dyan. What? At ito yung mga pang, ano to siya, acrylic high viscosity. Ayan, acrylic paint. Ito yung ginagamit ko kasi ano din siya, hindi to natatanggal. Hindi siya natatanggal, kahit sa cloth. Hindi siya natatanggal. Actually, ano ko na siya, na nagamit ko na mga to. No, 2 years ago. Oh, di ba? Nandito pa rin hanggang ngayon. Hindi siya na kasi maganda yung quality niya. May 5 klase ako ng acrylic paint na malalaki. Yan. Black, pink, yellow, at blue and white. Ayan. At yung maliliit. Ayan. Maliliit. Ayan.
Yung iba na padala ko na sa Pilipinas. Ang dami ko na sinasabi dito. So, kompleto na yung mga gagamitin ko. Ang naisip ko dito na i-paint ay mga palm trees. So, let's do it. Palm trees. Dito, palm trees dito. Yan, palm trees. I think I'll choose color white. Imagine all the people. Bali, dalawang brush yung gagamitin ko. First is itong pointed at itong fan brush. Kasi maganda to sa lips eh. Uy, first time ko kaya itong gagawin, besh. So, good luck to me. Ayan, fan brush. Ganun siya. Ayan, so, good luck to me. So, basain na natin to. At maglagay tayo ng dito. Tansyahin lang natin para hindi siya masayang. Kita ba? Medyo ano na siya, dry kasi 2 years na to eh. 2 years na to. Ayan. Meron na ako dito. Color white. So, hindi natin siya kailangan lagyan ng tubig. Kasi yung brush ko is wet na. Wow, wet! So, yan. Good luck. Oh yeah. Wait lang. Paano to? Dito. Dito ako magsisimula. Dito. Ayaw, bitch. Masyado tang maliit yung ano ko, yung brush, feeling ko. Kasi gusto ko, ayaw kong ano eh, ayaw kong matawag dito. What? Feeling ko maliit yung brush ko. It's better to be safe, kasi ayaw kong maano siya. Alam niyo yun, kahit mano-mano. Mga besh, tapos na ako. And this is the final look. Yan. Ito po yung likod niya. And this is the front. Ayan. This is the final look. Ayan. Palm chocolate. Ayan. O, diba? Isang kulay lang siya. Kasi gusto ko yung simple lang. Gusto nung tawag dito. Ng too much design. So, I guess it's good. It's fine. And I'm done. Ayan. At kung may gusto kayong idagdag dito, just comment down below. If nagustuhan niyo man tong ginawa ko, ayan, give me a thumbs up. Ayan. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Please like and subscribe and press the bell button para ma-update ka sa bago kong video. Ayan. Thank you for watching po sa mga lahat na nanonood nito. At thank you sa pag-appreciate. At mega shoutout dyan sa aking buong team Positive at sa lahat na. Ayan. Thank you po. At I did my best. This is my best. Simple lang. Kasi ako yung taong simple lang talaga. Wow. Simple. Ayan. Okay. Ang dami ko pang sinasabi dito. Thank you for watching and hope you like it. Ayan. Ayan. Basta ba siya? Ayan. Hope you like it and thank you for watching. God bless everyone. Bye!